Hi guys, welcome back to my channel and this tutorial sa mga Bisaya for beginners like me. So karon ang ato ang topic is where to get more subscribers sa Facebook, sa live stream, sa comment, sa sub to sub, or asa ka magkuha og subscribers para sa imuhang YouTube. So, this is based sa ako ang mga na-encounter and na-experience kung asa ko nagakuha og subscribers kay maong naabot ko sa lagpas 1,000 na karon for just nasa mga 3 weeks lang yata. So, inato kapaspas. So, where to get more subscribers? Una akong i-share sa inyo ha is from the Facebook groups. So, sa Facebook groups, daghan kay ko gipang apilan. As you can see, pag mag-type ko og YouTube, manggawas na ni tanan na ay YouTuber sub for all, YouTube subscribers Philippines, YouTube beginner, YouTube's Grow Together subscribers, YouTube subscribers. Kana tanan imuha na tanang ipang sudlan. Okay? So for example, mosulod ta diri sa YouTube subscribers Philippines. Na sila 59 members. So mga aspiring YouTubers pud ni siya like you. So imong ginabuhat is for example na nag-post diri YTC only, so meaning YouTube channel only, sub to sub perpanet. So pag naa kay inana na post, daghan kaayo og mag-comment ana sa ilahang mga YouTube channel sad. So imuha na silang ipang chat, pang replyan, and then sendan nimo og private message. So for example kanina ay nag-send og link. So kung pwede avoid lang og click sa link kay moderetso man gud ni sa account, but then dili magamit ang search engine sa YouTube para sa imong future na use. So you have to type your YouTube channel gyud. Okay? So for example, like this YouTube channel ihahatag dayon nimo, and then watch tayo 3 minutes, okay? 3 minutes. Kaning mga 1 minute, ayaw na mo pagkuan sa 1 minute kay usahay mas spam siya. So, kung pwede at least 3 minutes para safe mo. Okay? And then, unsaon pag-watch dito or sub to sub, na ay further na video na akong buhaton pod para sa sub to sub na tutorial. But anyway, yun, mao to ang sa Facebook group. Daghan kayo ni sa mga Facebook group. Pwede nimo ni Hello sila, everyone to all us. pwede nimo sila hutdon tanan. Okay? So i-join tanan Facebook group, daghan kayog mga YouTuber dito. Dito ka magkuha og subscribers. Next is sa live stream. So for the live stream nimo, makita nimo ni sa imong advertisement or diri sa imong subscription na ay mga live streaming diari. For example, kaning na ay kuan live na nakabutang na ay mga YouTuber na naga-live pag 1,000 na ang ilahang subscribers. So, maka-live lang ka pag 1,000 na imuhang subscribers. So, from there, musulod ka dito sa ilahang live stream. For example, kani, mani ka diari si Butchokolot, naga-live stream ni siya per minute. So, musulod ka sa ilahang live stream, makita nimo ang mga comment, daghan kay nag-comment on the side. So, mga active na sila dito na mga YouTuber sad. So pwede din mo na siya i-click ang ilahang pangalan, then search, then tapos mag-ato din mo sa comment, magbilin din mo og bakas, and then mag-subback pud na sila sa imuha. So explain pud na ako na sa inyo ha unsa nang bakas-bakas dira. Alright? So pwede na nimo ibuhaton sa live stream. Nay mga naga-live stream. Aga-aga. Alright? Ay, So syara-syara tama sa next is pogi-pogi. sa Yan naman tayo. comment. Okay, so sa comment, I will show you sa mga comment diari sa ko ang video para naamoy idea unsa na ang para makakuha kag subscriber sa Good morning, sa comment section, okay? So sa comment section,
naa na siya'y daghan naga-comment dira. So for example kani, "Nice one bro, one of a kind experience." Mga YouTuber po na sila subscribers. And then, inani inyohang buhaton. So for example kani si Switchleaf Channel, nag-comment siya, "Thanks for sharing the summit of Mount Apo. Inunahan na kita Lods, ikaw na bahala magsukli." So you have to give idea sa sa tao, sa subscriber nimo or sa mag-subscribe sa imuha na balikan nimo siya sa iyahang channel ug imuha pod siyang i-subscribe. So gi-subscribe ko ni Switch Channel Leaf, nagbutang siya og comment, and then gatagan ko niyag idea na mag-sub back ko sa iyaha. So kailangan ako siya i-heart or replyan, and then moadto ka didto sa iyahang channel. So pag moadto ka sa iyahang channel, pag-view ka sa iyahang video pod, bahalag 1 minute or less, or while naga-scroll ka, i-play lang to nimo ang video, and then mag-comment back lang ka didto na, "Thanks Lord, maganda ang video mo." Ayan. So bawal siya mag-ingon na please sub back. Careful lang ka didto sa comment kay gina-view na ni YouTube na naga-sub to sub. So kung pwede kanang gamay lang na bakas na idea na nag-sub to sub mo, na babalikan ing imuhang comment. Okay? So mao na siya ang comment to comment para sa imuhang subscribers. Okay? Next is sub to sub. So ang sub to sub is quick na siya pagkuha sa subscriber. So i-subscribe nimo sila, i-subscribe pug kanila, but then you have to watch. Kailangan nimo magtan-aw at least 3 minutes para dili ka ma-spam. Okay? So for me, nag-join ko og daghan kaayong group chat. So na easy 1K subs, na ay members corner, na ay legit YouTubers, permanent YouTube subscribers. So daghan kay na sila inside na nagapangita og BLS. So asa nimo ni siya makuha na group chat? I-add lang ka dito sa imuhang mga kasab to sub pod, and then pag feel nila na legit ka, i-add ka nila sa ilahang GC, or naay naga-post dito sa Facebook group na join sa GC. So dito ka makakuha og daghan na subscribers. Okay? So for your friends, kanang mga friends nimo, mao na ang mga organic na mga subscribers, kanay mong friends o katong mga followers nimo, mo na imong organic na subscribers. But kaning sub to sub sa live stream, sa comment, sa group na Facebook na kuan, mo na ginatawag og effort na subscribers para makaabot ka sa imuhang 1,000 subscribers na requirement ni YouTube. Pero as much as possible, himuon nimo siya na mura siyag organic, kanang dili siya kaayo halata na naka-sub to sub, kay technically bawal siya. So yun, para ma-avoid to, ayaw mo mag-share og link na moderetso sa inyuhang channel. So kung pwede, ipa-type sa imuhang subscriber ang imuhang YouTube channel gyud. Okay, diri sa search engine sa YouTube, dira sa search engine sa YouTube, kay para ma-recognize sa YouTube ug ma-save niya ang imuhang channel, imuhang keyword. Okay, so mo na siya ang ginatawag na optimization. Okay, keywords optimization. Okay, so mao to siya pagkuha sa mga subscribers gikan sa Facebook group, live stream, sa comment o sa group chat or sub to sub. So I hope na amoy nakuha na idea on this para makasugod na mo sa inyohang YouTube. And if you think that this is helpful, please like the video, the tutorial I made, and kung na may mga questions, please comment down. Okay? So magbuhat lang pud ko og another video for the next topic para sa steps or our journey sa ato ang YouTube channel. So thanks guys, please don't forget to subscribe. Bye.